Hello, hello! Magmumukbang tayo ngayon. Nasa Pinas pala ako ngayon. So, mayroon ako dito kangkong with okra. Tapos, pansit kanto na manghang. Kamatis, loya, ginger, onion, sili. Tapos kanin. Tara guys, sabayan nyo ako. Sugutom na. Magla-lunch na pala dito. Kain, kain tayo. Kain. Kangkong. Pansit kanto na manghang. Loya, ginger. Onion. Nasa Anda, Bohol ako ngayon. Harap ng kangkong. Kamatis lang. Ay, shout out ko pala yung mga friends ko sa US. Tapos Mami ni Sai. Nasa Davao. Chile. Ay, focus pala. Dito pala nakakontrol yung ano, yung camera. Dito sa phone ko nakakontrol siya. Yung anghang. Today it's kind of cloudy, shower. Tapos ngayon, medyo umiinit, pero uulan din mamaya. So, karating ko lang guys, mga ano ba, 3 days, jet lag pa din. Nakakamiss tong kangkong.
Sili. Tomato. Sarap guys na makauwi sa Pinas. Iba talaga dito sa Pinas. Sarap ng onion. Crunchy. Ginger. Kain, kain, kain. Yummy, yummy, yummy. Kung sino gusto magpa-shoutout dyan, comment lang kayo. Hi sa mga friends ko sa YouTube. Yung mga kaano ko, mga igats dyan sa Oregon. Sila Angela, Terry, saka si Gladys. Sila yung mga best friend ko dyan. I miss you guys. Ay, kay Bindits pala sa Dubai. Kay Roxanne naman sa Davao. Hello, Bayot. Saka sa mga kapatid ko sa Cagayan de Oro. Yummy. Gusto ko yung bulad, yung dried fish. Maybe later. Next video. Oh, we'll see. Naubos na guys. Meron pa, meron pa.